Version ng mga Pilipino sa paella ng Spain. Pag nilagyan mo ng cheese, lesser ang salt. Magandang araw mga kakusina. Kumusta na po kayong lahat? Sana mabuti rin kamukha ko. Alam naman po nating lahat na ang Kapampangan ay kilala sa mga masasarap na pagkain. Kayon din po, kilala rin sila sa magagandang mga dalaga, mga babae, gwapong lalaki, magagarang damit, at iba pa. Kilala rin po ang Kapampangan sa mga exotic dishes. Example, ang kamaro, yung crickets, ang palaka, ang iklog ng bayawak, at marami pa pong iba. Pero ngayong araw na ito, ang gagawin ko para sa inyo ay ang kamaro. Dalawang luto po ang gagawin natin dito sa kamaro. Isang adobo, isa namang mistisong asado. Unang-una, pakikita ko po sa inyo kung paano linilinis ang mga kamaro. Mga ingredients po natin para sa ating kamaro. Ang ating kamaro, meron tayong bawang, sibuyas, kamatis, suka, at saka salt and pepper. Simple lang po siya. Parang nag-adobo ka lang ng manok o baboy. Ganito po ang paglilinis ng kamaro. Tanggalin mo yung pakpak at paa. Yung dito sa ulo niya, yung parang sungay, at saka yung buntot. Ito pong buntot. Kasi yung kinain ng kamaro, kailangan palabasin mo dito. Ayun. Para hindi po siya lasang lupa. Lahat ito, lilinisin natin. Pero ngayong pandemic, nasa bahay tayo, tayong mga senior, parang hindi ka masyadong nainip. Tanggal-tanggalin mo pa konti-konti. Pero ngayon po, may nalinis na kami. Kaya ang unang gagawin natin, magigisa na po tayo ngayon. Maglalagay na po ako ng mantika. Katamtaman lang ang dami. Bawang, sibuyas, huwag po nating ayaan masunog yung bawang, no? Itong muna ang gagawin natin, yung pong nakakain ninyo sa mga restaurant dito sa Pampanga, na ginigisa nila, na meron siyang kamatis, no? Konting kamatis ang lalagay natin. Pag medyo malambot-lambot na po itong kamatis natin, ilalagay na natin yung kamaro. Maglalagay na ako ng kalahati nito. Yan, kasimple lang pong ganyan.
Ang mahirap lang dito, yung paglilinis mo sa kamero, matagal. At kailangan hindi masyadong maliit ang nabibili ninyo, yung katamtaman lang ng laki o mas malaki, mas maganda. Ito pong kamarong ito ay nakuha dito sa Mexico, sa mga, sa rice field. O, lalagyan na lang po ng salt to taste. At konting paminta. Maglalagay po tayo ng mga isang kutsarita o kutsarang 1 tablespoon of vinegar. Tsaka po mga 1 teaspoon na soy sauce. To taste din po ito. Depende sa dami ng kamarong ginigisa ninyo, no? Ito po, almost done na po ito. Patayin ko na muna. At magpi-plating na tayo. Ngayon, gagawa naman po tayo ng kamaro adobong malangi. Ang gustong sabihin po, adobong tuyo. Yung natutuyo, dried. Walang sauce. Maglalagay ako ng mantika. Gaya yung kanina, bawang sibuyas. Yan. May kasabihan po sa Kapampangan, kapag naggigisa ka daw at mabango ang ginigisa mo, ikaw daw ay sinungaling. Ito pong ginagawa ko ngayon, mabango-bango. Eh, di gusto sabihin, medyo sinungaling ako. Hindi po, joke lang. Sibuyas. At yung ating kamaro. Lalagay ko ng lahat. Lagyan po natin ng suka. Konting soy sauce para hindi siya masyadong maputla. Yan. Tsaka po natin siya patutuyuin.
para maging malutong siya. Ito pong style na ito, kahit 1 year na nakalagay sa refrigerator, hindi man po sa freezer eh. Every time na gusto mong kumain, malutong po siya. Hindi po siya naalis ng lutong. Ganito po ang ginagawa ng mga ninuno natin noong unang panahon. Makaluma style. Ito po, medyo dry na po siya at malutong-lutong na siya. Okay na po. Tikman lang ninyo kung tama sa taste nyo. Tapos na siya. Pero, by the way, may kumakain po sa inyo ba ng kamaro? Kung hindi pa po kayo nag-try, try po ninyo. Kapag hindi nyo tinikman, magsisisi po kayo kasi napakasarap. Ito po, mga kakusina, tapos na ang ating kamaro. Muntik ko nang makalimutan. May nagtatanong po sa akin, bakit daw naging popular ang mga exotic na ito? At saka kung kailan daw nag-start. Ang pagkaalam ko po, nung panahon nang nagkaroon ng famine, mga Kapampangan, very creative nga, nagkuha na sila kung anong makuha nila sa paligid para hindi sila gugutumin. At saka kasama pa yung suso, yung paros-paros, yung ito, yung gaya yung sinabi ko kanina. At linuto nila at na-improve nila, gumanda, sumarap. Hanggang ngayon, sineserve pa po at pinagmamalaki pa ng Kapampangan. Mga kakusina, ito na ang ating lutong kamaro, cooked from my kitchen to yours. Tikman nyo! Mga kakusina, don't forget to like, subscribe, share, and click the notification bell for more recipes. Thank you! Maraming salamat!